Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga tagapakinig ng Ang Lalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cedric. Edad 48 na sa taong kasalukuyan at nakatira dito sa lalawigan ng Aklan. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay tungkol sa aking karanasan. Kasama ang aking mga kaibigang itago na lang po natin sa pangalang Lito, Rogelio at Joel sa isang baryo kung saan kami nakipiesta. Bali matagal ng mga panahong nakalipas nang maranasan ko iyon, kalakbay. Kung kaya hindi ko na lamang babanggitin pa ang dulo ng baryong napuntahan namin magkakaibigan dahil sa iba na ang mga nakatira doon. Naganap ang mga pangyayaring ito taong 1992 at binata pa lang ako ng mga panahong iyon. Araw ng kapiestahan sa isa sa mga katrabaho namin noon. Kaya naimbitahan kami nitong magtungo sa kanilang baryo. Dahil sa maraming pagkaing inihanda umano ang kanyang mga magulang. At ayon kasi dito ay nagsabi siya sa kanyang ina na may maiimbitahan siyang mga kasamahan sa trabaho. Kaya nagluto raw ng maraming pagkain ng kanyang ina. Ano na, asahan ko kayo ha. Mamayang gabi pupunta kayo sa bahay. Nakangiting wika sa amin ni Amor habang nag-aayos ito ng mga gamit niya. Tumango naman kaming tatlong magkakaibigan dahil sa gustong-gusto rin naming dumalaw sa bahay ni Amor. Sa totoo lang kasi, kalakbay, noong mga panahong iyon ay gandang-ganda talaga ako kay Amor. Sa paningin ko kasi ay para siyang dalagang Pilipina. Mahinihin, malambing ko magsalita at palangiti. Mahaba rin ang pilik mata niya na bumagay sa kanyang mapupungay na mga mata. Oo naman, basta ba maraming dalaga roon eh. Bakit hindi? Pagbibirong wika ni Lito. Hay naku Lito, kung babae lang ang pupuntahan mo roon, baka hindi ka na makauwi pa't mag-asawa ka na lang bigla sa baryo namin. Wika naman ni Amor. Naku Amor, huwag kang magpapaniwala diyan kay Lito. Daig pang higad niyan sa kakatihan. Pabirong sahad naman ni Joel. Napasimangot naman ang kaibigan namin kung kaya nagkatawanan kaming lahat. Dahil sa natalo na naman ito sa asara ng magkakaibigan. Kinagabihan nga ay kasama na kami ni Amor patungo sa kanilang baryo. Lula ng tricycle ay bahagya akong sinisilip ang mga nadadaanan naming gilid ng kalsada. Dahil sa tila ba palayo na ng palayo kami sa mga kabahayan at pawang mga talahiban at mga matataas na puno na lang ang aking nakikita. Mabuti na lang at kabilugan ng buwan ng gabing iyon. Kaya hindi masyadong madilim sa daanang tinatahak ng sinasakyan namin. Sapagkat nasisinagan ito ng liwanag ng buwan. Makalipas ang mahigit isang oras, ay huminto na ang aming sinasakyan tricycle. Kaya bumaba na kami at iniabot na ang bayad sa driver. Noong nagbabayad na ako, ay nababanag ko sa mukha ng tricycle driver na para bang may gusto itong sabihin sa akin. Kaya lang ay para nag-aalangan ito magsalita. Dahil sa titingin muna ito sa akin kaibigang si Amor, pagkatapos ay titingin naman sa akin. Tatang, may gusto po ba kayong sabihin? Tanong ko dito pagkaabot niya ng sukli. Alam niyo kasi iho, kung ako sa inyo, huwag na kayong tumuloy sa pupuntahan niyo. Delikado ang mga taong nakatira dyan. Pabulong nitong wika sa akin. Napaisip naman ako sa sinabi ng driver kung bakit niya nasabi ang mga bagay na iyon. Hanggang sa tinawag na ako ni Amor para maglakad na patungo sa kanilang bahay. Kaya naman ay nakalimutan ko na ang sinasabi sa akin ng driver. Noong makapasok na kami sa baryo, ay bumungad sa amin ng malakas na tugtugan at mga masasayang mga taong naroroon. Hanggang sa mapadako na kami sa isang liblib na kabahayan na sa pagkawari ko ay dulo na iyon ng baryo. Nakita kong mabilis na nagmano si Amor sa isang matandang babae naglalakad papalapit sa amin. At doon nga ay nalaman kong ito pala ang kanyang ina. Ginabi yata kayo. Saan ba kayo dumaan, sa bungad ba ng kalsada? Tanong ng matandang babae at iginaya na kami nito patungo sa bahay nila. Tumango naman si Amor bilang sagot sa tanong ng kanyang ina. Di ba sinabi ko naman sa'yo na kapag may bisita ka, huwag mong idaan sa kalsada.
Dapat doon kayo dumaan sa kabilang daanan. Papaano kapag nakita sila ng isa sa mga kababaryo natin? Dinig kong sabi ng matanda kay Amor. Narinig ko namang humingi ng pasensya ang kaibigan ko. Kaya bahagya na akong kinabahan at napakunot noo dahil sa mga narinig ko. At sa sinabi na rin ng driver kanina. Bumaling naman sa amin ang ina ni Amor at humingi ng paumanhin sa inasal. Pagkatapos ay naganda na ito ng mga pagkain at iginaya na kami sa pagkainan. Nung malapit na kaming matapos kumain, ay biglang may malakas na lumagabog sa taas ng bubungan. Kaya napatayo kaming bigla dahil sa pagkagulat. Teka, ano yon? Ang lakas naman ng lagabog. Gulat na tanong ni Joel. Huwag nyo na lang pansinin iyon. Ituloy nyo na lang ang pagkain nyo. Sagot ni Amor at hindi inaalis ang paningin sa pagkain. Pusa lang iyong naghahabulan sa taas ng bubungan. Tugtong pangsad nito sa amin. Dahan-dahan naman kaming umupo at itinuloy na ang naudlot na pagkain. Makalipas lang ang ilang sandali ay tapos na kaming kumain. Kaya pumunta na kami sa sala at nagkwentuhan na. Habang ang ama naman ni Amor ay naghanda na ng maiinom. Pagkalapit sa amin ng ama ni Amor, ay agaran na itong naglapag ng alak sa maliit na lamisita. At pagkatapos ay kaagad na kami nag-inuman. Makalipas lang ang ilang oras at kapwa lasing na kami magkakaibigan. Nang sa bigla na namang may lumagabog sa taas ng bubungan. Nakita kong tila natataranta ang mga magulang ni Amor at sinabihan nito na huwag umano kaming palabasin ng bahay kahit anumang marinig namin sa labas. Teka ho, bakit po, may problema ba? Tanong ko sa mga ito at medyo nawala na ang tama ng amats ko sa alak. Wala. Tara at pumasok na tayo sa kwarto at matulog na. Medyo may amats na ako eh. Pag-aayang wika ni Amor sa amin. Nung akmang magsasalita pa sana ako kalakbay, upang sabihin sa mga magulang ni Amor na liligawan ko sana ang anak nila, ay hindi na lamang ako nakapagsalita. Dahil sa bigla na lamang niya akong hinatak, papasok sa kwarto kasama ang mga kaibigan ko. Noong papasok na sana kami ng kwarto, nang sa walang ano-ano ay may naririnig kaming mahihinang pagkutkot ng bubungan at huni ng wakwak. Kaya napatingala na kami sa bubungan at nakaharamdam na rin kami ng kakaibang presensya sa labas ng bahay. Yun po bang parang may ibang tao ang nasa labas ng bahay na nakaabang? O kaya sa madaling salita, ay may nakaabang na panganib sa labas ng bahay nila. Nakakaamoy na rin ako ng amoy malansang dugo na parabang nasa palengke ka. Yung amoy ng preskong dugo ng mga kinakatay na hayop. Ganoon po ang aking naaamoy. Sige na. Magsipasok na kayo sa loob ng kwarto. Utos sa amin ni Amor. Teka lang, my loves. May naririnig kasi akong huni ng wakwak. Ano ba yon? Tanong ko kay Amor. Hindi ko na kasi alam kung tama ba yung naririnig kong huni ng wakwak kalakbay. O guni-guni ko lang iyon dahil sa kalasingan. Wala yon. Tara na, pasok na sa loob ng kwarto at matulog na tayo. Pagpupumilit na wika sa amin ni Amor. Hindi na kami nagpumilit pa at pumasok na nga kami sa loob ng kwarto. Makalipas pa ang ilang sandali, ay sunod-sunod na lagabog ng bubungan ang naririnig ko. Na para bang hindi na normal ang nangyayari. Kaya naman naghanap ako ng butas sa kwarto nila. Nang sa ganun ay makasilip ako sa labas ng bahay at makita ko kung ano ang nangyayari. Noong nakahanap na ako ng butas ay kaagad na akong sumilip doon. Halos takasan ako ng kaluluwa kalakbay. Nang masilayan ko ng tuluyan ang buong pangyayari sa labas ng bahay ng aking kaibigan. Sa kadahilan ng kitang-kita ng aking mga mata, ang nakakakilabot na nilalang na nasa labas ng bahay. Nangangalumahid ng langis ang buong katawan. Buhaghag ang mga buhok at nagtataasan na animoy walang kasing tigas na alambre. Tapos ay namumula at nagbabaga ang mga mata sa dilim. Napapalibutan din ng mga mahahabang balahibo ang buong paligid ng mukha. At ang mas nagpanghilakbot sa akin ay iyong walang humpayang pagtulo ng laway ng nilalang habang nakausli ang nagtatalasang mga ngipin. Lintik, anong ginagawa mo? Napaigtad naman ako nang biglang tapikin ni Amor ang balikat ko. At nung pagkalingon ko sa kanya, ay saktong nawalan ako ng balanse at natumba sa gilid ng higaan.
Subalit ang masaklap ay nakabig ko si Amor, kung kaya nagtama ang aming mga labi at pumaibabaw siya sa katawan ko. Pakiramdam ko ng mga sandaling iyon, Kalakbay, ay tumigil bigla ang pag-ikot ng mundo. Dahil sa hindi ako nakagalaw at ilang minuto pang naglapat ang mga labi namin ni Amor, ramdam ko ang malambot niyang labing lumapat sa labi ko. "Hoy, anong ginagawa niyo? Takte, inaaswang na nga tayo. Nagawa niyo pa maghalikan dyan," sambit ni Lito sa amin. Nung marinig ko ang boses ni Lito ay saka pa lamang ako natauhan at bumalik sa aking katawan ng ulirat. Kaagad na napatayo si Amor at walang lingon-lingon lumabas ng kwarto. "Takti ka, pare. Ang landi mo. Inaaswang na nga tayo rito. Inaaswang mo naman si Amor." Tapos ay binatukan ko ito at sinabihan ng, "Langya ka, tol. Panira ka pa ng diskarte eh. Nandun na eh." Inis kong wika sa kanya. "Ikaw naman kasi, hindi ka man lang nagsabing gusto mo pala si Amor." Nasaktan tuloy ako. Nakangising segundang wika ni Lito. "Sira, buwisit, panira kayo ng diskarte." Pagbibirong wika ko. Dahil sa nabaling na sa asara ng usapan namin at lasing na rin kami, kung kaya hindi na naming namalayang nakatulog na pala kami ng gabing iyon. Nagising na lang ako nang may marahang yumuyugyug sa balikat ko. Pagkadilat ng mga mata ko ay nakasimangot na Amor ang bumungad sa akin. "Gumising na kayo. Umaga na, kakain na raw tayo," sabi ni nanay. Nakasimangot na wika ni Amor. Nakaramdam naman ako ng hiya kung kaya marahan akong tumango at sinabing ako na lang ang gigising sa iba pa naming kaibigan. Pagkalabas nito ay agaran ko ng ginising ang mga kaibigan ko at pagkatapos ay nagtungo ako sa banyo para maligo sandali. Dahil sa hindi naman pwedeng humarap ako kay Amor ng amoy alak at amoy panis ng laway. Matapos kong maligo at makapagbisay, pumunta na kami magkakaibigan sa lamesa. Habang kumakain, ay tahimik lamang kami't hindi nag-uusap. Napansin ko ring iniiwasan akong tignan ni Amor, kaya bala ko itong kausapin pagkatapos namin kumain. "Siya nga po pala, tiya. Ano po palang nangyari kagabi? Nakatulog na po kasi kami sa sobrang kalasingan eh." Tanong ni Joel sa ina ni Amor. Nagkwento naman ang ina ni Amor at ayon nga rito, ay natunugan umano ng iba niyang kaanak na may bisitang tagalabas baryo ang kanyang anak. Kung kaya nagsipuntahan ng mga ito. Sinabi rin ng ina ni Amor na may lahi silang aswang. Ngunit siya at ang kanyang anak at asawa ay hindi silang mga aswang. Dahil sa manggagamot ang ama ni Amor, at ito rin ang nagpagaling sa kanyang ina noong ipinasa sa kanyang ina ang pagiging aswang ng kanyang lola. Dahil sa narinig ko, Kalakbay, ay para bang nagdadalawang isip akong ituloy ba ang binabalak na ligawan si Amor. Dahil sa baka mamaya ay ipasa ng kaanak nito sa kanya ang pagiging aswang. Ngunit noong matapos kaming kumain at nakapag-isip-isip ako ng maayos, ay itinuloy ko na ang binabalak kong ligawan si Amor. Kinahaponan ay hinatid kami ni Amor sa bungad ng kanilang baryo. Balak pa sana niya kaming ihatid sa baryo namin. Pero sinabi ko sa kanyang huwag na dahil magdidilim na, at sinabihan ko itong umuwi na siya sa kanila at magkita na lang kami sa trabaho. Nakangiti naman ito, nagwikang mag-iingat umano kami sa pag-uwi at nagpapasalamat din ito dahil sa pagpapaunlak naming pumunta sa kanilang bahay. Sa ngayon, Kalakbay, ay asawa ko na si Amor at hindi na rin kami nagawi sa baryo kung saan sila nakatira noon. Dahil sa lumipat na ang kanyang pamilya malapit sa tinitira namin. Nakabili kasi kami ng malaki-laking lote at doon nagpatayo ng bahay ang magulang ng misis kong si Amor. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga Kalakbay. Maraming salamat.